One. Amen. Manalangin po tayo mga kapatid bago po may bahagi ko sa inyo ang salita ng Panginoon ngayong gabi. Dakilang Diyos, salamat po sa pribilehyo na muli bilang inyong lingkod ay aking may pahayag ang inyong mga dakilang salita. Yes, Lord. Panginoong Diyos, wala pong panahon na hindi pwedeng napapanahon ang inyong salita. Because God, your word is timely and timeless. So kahit sa oras na ito, kahit sa sandaling ito, at kahit sa sitwasyon na ito, Panginoong Diyos, ang inyong salita pa rin ang aming kalakasan, ang inyong salita pa rin ang aming kagalakan, ang aming kaligayahan, kagaya nga po ng sinabi ni Psalmist David. Kaya po, Panginoon, ngayong gabi, pagkalooban niyo po ang inyong lingkod ng divine na karunungan at ang aking mga tagapakinig, ang pamilya ng HBBC, Panginoon, magkaroon po ng heavenly understanding upang hindi lang namin maunawaan ang paliwanag ng inyong salita, kundi makita namin ang mensahe na nais mong maiparating sa aming mga buhay at sa aming mga pamilya, sa aming church at maging sa aming bansa. Salamat, Panginoon, sa mga kapatiran at kaibigan na taimtim na sumusubaybay at nakikinig ng inyong salita. Lord, may you be honored and glorified sa mensaheng ito ngayong gabi. Salamat po muli, Panginoon, sa privilege. Tulungan po niyo ako. In Christ's name we pray. Amen. Napakaganda po, mga kapatid, ang ating pinag-aaralan na transformed by a heavenly mindset. Pinag-aaralan po natin ay transformation, pagbabago. Heavenly mindset. Ito po ay yung tinatawag na having an eternal perspective on our earthly life. Ibig sabihin na yung ating pananaw sa ating buhay sa ngayon ay isang makalangit na pananaw. Na kino-consider po natin ang langit, ang eternity, will discount in heaven. In other words, yung directions natin sa buhay, yung ating decision, yung ating pagpasya, yung ating nais na maging direksyon o maging patutunguhan ng ating buhay. Tinatanong natin yung, ito ba ay may katuturan? Ito ba ay will it count? May bibilang ba ito sa eternity? May bibilang ba ito sa langit? So, I have shared to you na meron pong 8 mga kapatid na issues in life, sa present life na ito, and these are very vital issues of life that you and I must understand na magkaroon po tayo ng makalangit na pananaw. Una sa lahat is the issue on ourself. Pangalawa ay yung issue on the scripture. Pangatlo po is the issue on success. Number 4 is the issue on satisfaction. Number 5 is the issue on stewardship. Ito po ang ating pag-aaralan ngayong gabi. Number 6 is on the issue of souls, sa mga tao. Ano ang pananaw natin sa mga tao sa paligid natin? Number 7 is the issue on suffering. Last but not the least is on the issue of sin. Amen. So, ito po yung mga 8 na napakahalagang mga issues sa buhay natin that surround our life na kailangan meron po tayong tamang pananaw sa mga bagay na ito. Amen. Now, in Colossians chapter number 3, verses 1 to 4, Colossians chapter 3, verses 1 to 4, ay ganito po ang sinasabi ng Bible. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Amen. Set your affection on things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall he also appear with him in glory. Amen. Bilang mga naligtas na, bilang mga mananampalataya ng ating Panginoon, tayo po ay tinatawag ng Diyos sa isang pananaw na makalangit. Kaya sabi niya, set your affection on things above and not on things on the earth. Naalala niyo po, last Wednesday, yung aking kwento tungkol doon sa piloto, na pinalipad niya yung kanyang eroplano above sa isang napakalawak na disyerto.
may natagpuan po siyang oasis. So lumapag po siya, yung kanyang eroplano sa oasis na ito. At hindi niya namalayan na sa kanyang paglapag, meron pong pumasok na isang tinatawag na desert rat. Ano po ang desert rat? Ito po ay isang klase ng daga na hindi po kagaya sa normal na nakikita natin sa ating mga bahay. Mas malaki po siya in size. So anyway, pumasok po sa kanyang eroplano. Hindi niya namalayan yon, hindi niya alam na nakapasok na daga sa kanyang eroplano. Paglipad niya muli, mga kapatid, hindi pa po nakakalayo, mga kapatid, may naririnig po siyang ingay sa likod. At sabi niya, mukhang may nakapasok yata na desert rat sa aking eroplano. Ang kanyang pangamba at kinakatakutan ay baka itong desert rat na ito ay pwedeng kainin yung mga wirings ng kanyang eroplano. At pwedeng ito ang maging rason na siya ay pwedeng bumagsak at magkaroon ng aksidente dulot ng kanyang pagkamatay halimbawa. So, nangamba siya, natakot siya, kinabahan. Ngunit naalala niya sa kanyang pagbabasa at pagre-research, mga kapatid, na ang desert rat ay hindi daw po nabubuhay sa high altitude. So, naisip niya yon, kaya ang kanyang ginawa, pinalipad niya yung kanyang eroplano ng mas mataas hanggang sa tumigil na yung ingay na kanyang naririnig sa likuran po niya. Now, paglapag po niya doon sa kanyang destinasyon, ang una niyang tinignan, ang una niyang ginawa, ay buksan sa likod at tignan yung kanyang naririnig, mga kapatid. So, nang mabuksan niya, ay nakita niya na merong isang daga, subalit ito ay patay na. Sabi niya, hindi ako nagkamali. Desert rat nga ito. Amen. Ano pong natutunan natin sa lesson na ito? Ibig pong sabihin, mga kapatid, yung desert rat, ito yung mga earthly na mga bagay na pwedeng sumira sa ating buhay. Yes. Amen. Na pag sinift natin, pag ating nilingon, ang ating mga paningin at pananaw sa mas mataas na altitude, yung ika nga higher ground. Amen. Ito po ay heavenly things. Amen. Na kung saan itong mga vices na ito, mawawala po yung kanilang appeal sa atin. Amen. The call of temptation, the appeal of sin will lose their grip sa atin po. Dahil yung ating pananaw ay makalangit na. Amen. So ito po yung parang paksa na ating pinag-aaralan na heavenly mindset, having an eternal perspective on our earthly life. Amen. Now, last time nakuha po natin yung unang apat at nais ko po na i-review natin ito, mga kapatid. Una sa lahat, on self, sa sarili. Sabi po ng verse 1 sa Colossians 3, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above. Napansin niyo po yung first part. If ye then be risen with Christ. Amen. Kasama po tayo sa pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay muli ng ating Panginoon. Na hindi po tayo kasama sa krus noon. But in essence, sabi nga ng Bible, ang essence po nito is, we are united with Christ. Amen. At ang pagiging isa natin kay Kristo ay isang inseparable union. Mga kapatid. Now, at dahil dito sa ating union o pakikiisa, mga kapatid, kay Kristo, na bago yung ating identity. Parang ganito po. Nung hindi pa ako kinasal, single po ako. Pero nung kinasal na po ako, na bago yung aking estado. Yes. Hindi na single, naging married na. Amen. So when we were united with Christ, something was changed. Amen. At ang isa po dyan na binago ay yung identity natin. Amen. Sino tayo sa mundong ito? Yes. Yan po ang Right. una. At sana po ay balikan po ninyo, kung hindi nyo pa naririnig yung ating part 1, ay ini-encourage ko po kayo na balikan yung ating part 1 sapagkat naroon po yung kabuuang paliwanag nitong puntong ito na self. Amen. Na nung tayo po, ulitin ko lang, when we were united in union with Jesus Christ, mga kapatid, something was changed.
At yan po ay ang ating identity, kung sino tayo. Na kung saan sinabi ng Bible sa 2 Corinthians 5:20, we are ambassadors of Christ. Amen. Representative na po tayo ng Panginoon sa mundong ito. Amen. Sa Philippians 3:20, our conversation is in heaven. Ang ibig sabihin ng conversation means we are citizens of heaven. Amen. So hindi lang po ako Filipino citizen. Iba po sa inyo, senior citizen pa. Pero higit sa lahat, tayo po ay heavenly citizen. Amen. And then, in 1 Peter 2:11, sinabi niya, we are strangers and pilgrims. Sa po tayong stranger, stranghero. Agdaldalyasat tay laeng kakabsat, iti daytoy rabaw, iti daga. Right. So pagdating po sa sarili, do not let the world define who you are. Amen. Marami pong mga pinapakalat-kalat sa Facebook, pinagpapasa-pasahang mga kaparaanan kung saan ipinapakilala ang iyong sarili sa buong mundo. Mga kapatid, simple lang po ang pagpapakilala natin ng ating mga sarili sa mundong ito. Na ano po? We are sinners saved by grace. Amen. We are Christians. We belong to Jesus, and Jesus belongs to us. That's right. We are citizens of heaven. Amen. We are pilgrims and strangers in this present life. Amen. Yan po ang makatotohanang pagpapakilala ng pagkatao o our being in this present life. So nakita nyo mga kapatid, ibang klase ang pagbabago na gagawin ng eternal perspective o heavenly mindset sa ating mga buhay. Pangalawa na na-take up natin last Wednesday, hindi lang po on self, but secondly, on the scripture. Right. Bilang mga strangers and pilgrims sa mundong ito, mga kapatid, ang mundong ito ay punong-puno ng tinatawag na uncertainties. Halimbawa po itong nangyaring COVID-19. Wala po ito sa ating mga kaalaman year ago, 2 years ago. Though may pinalalabas po na libro na kung saan nung mid-1980s ay parang prinidik po na magkakaroon ng ganitong klaseng sitwasyon. Subalit, wala po yan sa kaisipan generally of the public, of the masses, of the whole world. And so, everything is uncertain. Yes. Yung iba po ay talagang na-lay off na sa trabaho. Sa Amerika nga po, hundreds of thousands ay wala na pong trabaho. No, you know, these people we have never prepared for this. We have never anticipated these things to happen. Right. Maliban po dyan, yung ating buhay, isipin mo na lang mga kapatid, yung ating buhay bilang tao, mula pagkabata, teenage life, mga kapatid, youth, saka mag-aasawa ka. So, those stages ay may mga transitions po na ating mga hinaharap. Amen. So, bilang mga pilgrims and strangers, ang ating pong sandigan, ang ating pong map, o kaya naman compass, for us to be able to understand life and to be able to chart this course of life ay walang iba kundi ang salita ng Panginoon. Amen. Sa mga anak, may instruction po ang Panginoon para sa inyo, para sa atin. Sa ating mga magulang, meron din instruction ang Panginoon para sa atin. Sa ating bilang church, sa ating bansa, sa lahat po, even itong kasalukuyang nangyayari, meron pong mensahe ang Panginoon dito para sa lahat ng tao. Amen. Merong message ang Panginoon sa iyo, kaibigan. Kung sa gabing ito, you may not be part of the HBBC, malamang ikaw ay isang viewer. You were referred to by a friend or by a member of our church. At malamang ay nanonood ka sa live stream na ito. At kapatid, kaibigan, kung hindi mo pa sigurado ng kamatayan, dahil lahat po tayo ay darating po dyan. Tama. Whether by COVID-19 or by any other reasons, one day, someday, somehow, you and I will die. Tama. The question is, when you die, are you sure that you will go to heaven? Amen. Ang Biblia ay meron pong sagot sa katanungang iyan. Mga kapatid, ang sabi ng John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Amen. Nakakatakot po ang COVID-19.
Subalit may mas nakakatakot po na dapat ito ay katakutan ng lahat ng tao. Hindi po COVID-19, kundi ang kapahamakan sa impyerno. Subalit ang Panginoon ay nagbigay po ng solusyon. 2,000 years ago, Jesus Christ came into this world and He died on the cross. And He said with a loud voice, "It is finished." Nang ibig sabihin, tapos na ang transaction. Tapos na ang pagbabayad ng kasalanan. Tapos na ang kanyang pagganap ng kalooban ng Ama sa ikaliligtas ng lahat ng tao. At ang sabi ng Bible, ang sino mang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, mga kaibigan, may mga infected na po ng COVID-19. Our prayers go with them. Pero po, ang prayers natin, hindi lang po kagalingan sa mga sakit. Proteksyon ng ating mga frontliners, kundi sila ay makaalam ng biyaya ng Diyos, ng libreng regalo ng Panginoon, ng kaligtasan, hindi lang kagalingan pisikal, kundi kaligtasan ng ating kaluluwa. Sa gabing ito, kung hindi ka pa sigurado ng langit, gawin mo sa oras na ito, tanggapin mo si Kristo bilang iyong sariling tagapagligtas. Ito po ang ating compass sa present life na ito. Pangatlo, mga kapatid, na issue sa buhay na ito'y napakahalaga na meron tayong tamang pananaw. Una, on self. Pangalawa, on scriptures. Pangatlo, on success. Tagumpay. Well, supposedly, April 1 na ngayon, di ba? Supposedly, mga kapatid, etong second week graduation or this first week, graduation dapat, achievements. Pero ano pong nangyari? Hindi na po matutuloy ito dahil po sa pangyayaring ito. So people talk about success. Pero ano nga ba? Paano ba natin unawain ang success? There are many definitions of success. Pero mga kapatid, last Wednesday night, pinaliwanag ko po sa atin, may dalawang klase ng success in eternal perspective. Una, worthwhile success o makabuluhan, may katuturang tagumpay. Pangalawa po ay worthless success. Wala pong katuturang tagumpay. Alam niyo po, in eternal perspective, pag langit ang ating iniisip, pag makalangit ang ating pananaw, mauunawaan po ninyo, mauunawaan po natin ang tama at totoong kahulugan ng tinatawag na success. Minsan po ay nagbigay ako, binahagi ko ang isang definisyon ng failure. Sabihin nga natin lahat, failure. Ano ba ang ibig sabihin ng failure? Pag sinabi nating failure, ito po ay isang kahulugan. Failure is succeeding at the wrong thing. Ulitin natin. Failure is succeeding at the wrong thing. Ang failure po ay hindi lang po yung hindi natin naabot ang nais natin. Pwede rin na sa kabilang dako, ang failure, mga kapatid, ay nagtagumpay tayo, subalit hindi dapat yun ang ating ginawa. So failure pa rin po yun. At maibibilang may mga bagay na tagumpay na ibinibilang ng buhay na ito, ng mundong ito, na tagumpay. Subalit pagdating sa langit, wala po palang katuturan. Amen. Wala po palang saysay. Right. They are called vain o sinabi ng Ecclesiastes, vanity. Kaya mga kapatid, para hindi po tayo maligaw at hindi po tayo maging failure sa buhay na ito, mga kapatid, isipin po natin yung heavenly mindset. Amen. As an example, si Apostle Paul, binanggit po niya sa 2 Timothy, at ito po ay ating na-take up last Wednesday night. Na kanyang sinabi, I have fought a good fight. Paano niya nasabi na yung kanyang fight is a good fight? Ano po ang kanyang basehan? Ano po ang kanyang factor sa kanyang isipan? Sabi niya, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Paano po niya masabi na yung kanyang laban ay good fight? Paano niya nasabi na yung kanyang takpuhin, na yung kanyang ginawa ay isang worthwhile, makabuluhang bagay? Paano po? Doon sa next part ng verse, sinabi niya, henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness. Ibig sabihin, mga kapatid, na yung kanyang ginawa sa lupang ito
ibinilang ng Diyos sa langit. Amen. Na pagdating po niya roon, sa point na yan, sabi niya, tatanggapin ko. Ibig sabihin, it will be rewarded. It is accounted. It is claimed. It is acknowledged in heaven. Kaya po, yun po ang totoong success. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, malamang may mga pangarap tayo sa buhay na ito. Hindi ho masama in itself ang mangarap. Pero siguraduhin lang natin na kung meron man tayong dapat pangarapin, walang iba kundi na magawa, matupad, masunod, at makumpleto natin ang nais at kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Amen. The greatest knowledge is to know the will of God. Amen. And the greatest achievement is to do the will of God. Amen. Yan po ang pananaw ng isang Kristiyano na merong makalangit na pag-iisip. Amen. Number 4, as a review. Medyo mahaba yung ating review, pero okay lang. At baka merong hindi mga nakaka-catch up po nung ating last topic or last points last Wednesday. Number 4, on satisfaction. Pag sinabi nating, tinanong mo, kumakain, sabi mo, ano, satisfied? Ibig sabihin, hindi mo lang tinatanong kung busog. Ang tinatanong mo sa kanya, nagustuhan mo ba yung pagkabusog mo? Sapagkat marami pong times na, halimbawa, kung ikaw ay nagda-diet, natukso kang kumain ng 10 pansit canton. Niluto mo yan. Nagmukbang ka, ika nga. Nagluto ka ng 10 pansit canton. Okay. Nilagyan mo pa ng fishball, ng kikiam. Alright. Naglagay ka pa ng rice. Inubos mo. Nabusog ka, pero walang sense of fulfillment. Bakit po? In relation sa goal mo na magpapayat, in relation sa goal mo na mag-diet, failure ka. So, nabusog ka, pero hindi ka satisfied. Hindi ka fulfilled. Iyon ang ibig sabihin nun, mga kapatid. Bakit po? In 1 Corinthians 3, makikita raw po natin sa langit pagdating ng araw. Ito po ay araw ng pagsusulit, pagbibigay ng ating tinatawag na accountability sa ating Panginoon. Na lahat daw po ng ating mga ginawa, bilang Kristiyano ito ay konteksto ng lahat ng ligtas na. Na lahat daw po ng ating mga ginawa ay idadaan ng Panginoon sa apoy. Pag ito po'y nasunog, hindi po mawawala ang salvation natin. Sabi ron, ang mawawala, reward. Pero pag ito ay hindi po nasunog, tayo po ay magkakaroon ng reward. Kaya, malalaman po natin kung yung mga bagay na pinupuno natin sa ating isip, ipinupuno natin sa ating buhay, puno yung schedules natin ng ganito, puno yung ating ambisyon ng ganito, malamang ay masatisfy ka, pero pagdating sa langit, hindi fulfilled. Dahil hindi mo nagawa ang kalooban ng Diyos sa buhay mo, kapatid. Kapatid, kaibigan, na nanonood ngayong gabi, sana po ay i-reflect natin ang ating mga buhay sa mga katotohanan ito na aking inilahad at ipininisenta sa inyo. Alam niyo po, salamat sa Panginoon. May mga pagkakataon na ako po, ang aking asawa, kami dalawa, nakakapunta sa maraming mga lugar. Visayas, Mindanao, mga kapatid, at iba pang mga bansa nung wala pang COVID-19. At alam niyo po, it's always a joy dahil siyempre we get to visit yung mga tourist attractions na mga lugar na ito. Napakasaya po. Napakasaya. Pero alam niyo po ang katotohanan ito. Whenever we go to these places, yes, nakakatuwa, nakaka-relax, in a sense, nakakaroon po tayo ng relaxation dahil nakakabakasyon, in a sense. Subalit, ang totoong fulfillment ay hindi po yung nakita yung ganda ng lugar na ito. Ang fulfillment ay yung nakapaglingkod. Nakapag-minister tayo ng salita ng Diyos na alam natin na ang ating ginawang ito ay may katuturan sa langit. Amen. It will count in heaven. Thank God for the opportunity to see these places. But the real fulfillment in my heart is to be able to do things that will count in eternity. Wow. Mga kapatid, salamat sa Panginoon sa transformed mindset na ito. Now, let's move to number 5. Ano po? Panglima. Dahil ito po ang ating pag-aaralan sa gabing ito. That was just a review. Nakuha natin yung 4. Number 5, on stewardship. Amen. Now, ano bang ibig sabihin ng stewardship? Sabihin nga natin lahat muli, stewardship.
Meron pong isang statement na aking ipapasalita sa ating lahat. Sabihin po natin ito ng malakas, okay? Ganito po siya. God is the owner, I am a steward. Sabihin nga po natin lahat ng sabay-sabay. Go! God is the owner, I am a steward. Ano pong ibig sabihin nun? Ang Diyos ang may-ari ng lahat. Naniniwala po kayo dyan? Say amen. Amen. Okay, siyempre, mahabang paliwanag po yan. May mga tanong-sagot po dyan. Pero generally, accepted po natin yan. Yung other side, God is the owner, we are stewards. Anong ibig sabihin ng stewards? Pag sinabing stewards, taga-ingat yaman, tagapangasiwa, okay? Ano pa? Tagapamahala. In other words, ang lahat ng nasa atin, time, panahon, talent, skills, and treasures, lahat po ito ay pagpapala na galing sa ating napakabuting Ama sa langit. Galing po sa ating Diyos yan. He is the source. He is the honor. At tayo po ay ibinibilang ng Diyos bilang mga tagapamahala, tagapangasiwa, at tagaingat ng mga kayamanang ito na kanyang ipinagkaloob. Ngayon po, bilang mga stewards, paano po nating i-manage? Paano po nating i-appropriate? Paano po ang ating pamamahala ng mga bagay na ito na ipinagkaloob ng Diyos sa atin? Yan po, dyan po natin kailangan ng tinatawag na eternal perspective o tinatawag na heavenly mindset. Kaya ngayon ay ating pag-aaralan how to have an eternal perspective on our earthly resources and possessions. Ang sabi ng Bible, yung ating binasa kanina sa Colossians chapter 3, set your affection on things above, not on things on the earth. Now, kung titignan po natin, yung time, talent, treasure, ito po ay mga things of the earth na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Ngayon, sinasabi ng Panginoon, do not set your affection on things on the earth. Ano po ang ibig sabihin ng Panginoon dito? Well, sasagutin po natin yan. Kaya, wag po kayong tumayo at lumabas o kung saan-saan magpunta. Makinig po ng taimtim upang makuha at maunawaan po ninyo ang kabuuan ng mensaheng ito para sa atin ngayong gabi. Amen. Now, bakit po kaya sinasabi ng Diyos na huwag niyong ituon ang inyong mga damdamin, ang inyong affection sa mga bagay ng mundong ito? Bakit po? Well, una sa lahat, it is a fact in the Bible that everything in this world is temporal. Wow. Lahat ng mga bagay sa mundong ito ay temporaryo lamang. Hindi po ito eternal na bagay. Tignan po natin sa Colossians 4:18. Ganito po ang sinasabi ng Bible. While we look not at the things which are seen. Ano po yung things which are seen? Yung po yung mga nakikita natin dito. But at the things which are not seen. Yung mga bagay ng langit. For the things which are seen are temporal. Napansin po ninyo? Amen. Yung mga bagay na nakikita, ito po yung mga nasa mundong ito. Ano sabi ng Bible? Temporal. But the things which are not seen are eternal. Amen. Mga kapatid, kung ating ituon ang ating mga puso, gusto nyo po ba na ituon ang inyong buhay, ang inyong joy, ang inyong fulfillment sa mga bagay na later on mawawala lang din pala? Mga kapatid, everything in this world is temporal. Pangalawa po na rason kung bakit tayo sinabihan ng Diyos na set your affection on things above and not on things on the earth. Pangalawa, we cannot bring anything when we die. Amen. Wala po tayong madadala kahit singkong duling pag tayo po ay namatay. Amen. Kahit po pag halimbawa ikaw ay namatay, doon sa kung saan ka ililibing, ay ipapasama yung relos mo, sapatos mo, lahat ng mamahaling gamit mo. Hindi mo yan madadala sa susunod na buhay. We cannot bring anything when we die. Ganito po ang sabi ng 1 Timothy chapter 6, verse number 8. Sabi po niya,
For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. Napansin po ninyo? We brought nothing. Wala pong ipinanganak na may relo na. That's right. Nakakita na ba kayo ng isang sanggol na pinanganak, mga kapatid, paglabas, naka-Jordan shoes na. Na paglabas po niya, may relo na, mga kapatid. Paglabas, may kwintas na po siya o may hikaw na po siya. Wala po, for we brought nothing into this world. Amen. Ano sabi ng Bible? It is certain. Sigurado, sabi niya, wala rin tayong madadala palabas. So nung pumasok tayo sa mundong ito, wala ho tayong dala. Paglabas po natin mula sa buhay na ito, wala rin ho tayong madadala. Kaya yung mga bagay ho rito, dito lang po yan. Pagdating sa eternity, wala po tayong madadala. Pangatlo po na reason, earthly wealth are uncertain riches. Ang mga kayamanan sa lupang ito, mga napundar po natin, ang tawag po ng Biblia, uncertain riches. Wala pong kasiguruhan. Pwedeng mawala. Ang economy, bumagsak. Mga kapatid, investments up and down. Mga kapatid, uncertain riches. Ang sabi po ng Bible sa 1 Timothy 6:17, charge them that are rich in this world, that they be not high-minded. Kaya po, pag meron po tayong konting pinagkalob ng Diyos, huwag po tayong maging mayabang. Dahil pwedeng mawala po iyan. That's right. Pwedeng masira po iyan. Pwedeng masunog. Pwedeng nakawin po ng ibang tao yan. Kaya sabi ng Bible, nor trust in uncertain riches, but in the living God. Dito pa po sa Proverbs 23, verse 4 and 5. Sabi niyang ganyan, labor not to be rich. Naku po. Sinasabi kaya ng Biblia na masama ang maging mayaman? Hindi po yun ang punto. Hindi po masama na tayo ay pagpalain ng Diyos ng material na bagay. We will see that in a while. Pero ang sinasabi niya, wag yun ang puso mo. Dapat ang puso natin sa langit. Amen. Things above, not on things on the earth. Cease from thine own wisdom. Wilt thou set thine eyes upon that which is not? Sabi po ng Bible, for riches certainly make themselves wings. Alam niyo po, ang kayamanan, tinutubuhan po yan ng pakpak. Lumilipad. Ano sabi niya? They fly away as an eagle toward heaven. So maliwanag, mga kaibigan. Lahat ng bagay sa mundong ito, temporal. Amen. Totoo po yan. Pag tayo po namatay, walang madadala. At maging ang mga present na kayamanang possessions, meron tayo ngayon, ay wala pong kasiguruhan. Totoo po yun. Alam niyo naman, etong nangyayari ngayon, pinatutunayan na po, mga kapatid, ng katotohanan sa Biblia, that life here is uncertain. Many things are uncertain, mga kapatid, Amen. sa present life. Yung laging sinasabi ni Pastor John, nothing is permanent. Nothing is really permanent in this present life. Ngayon, meron po akong tanong, malamang po ay natatanong nyo rin po ito, mga kapatid. So having said, having read, having truly understood, na ano po? Na yung mga temporal, na mga bagay dito, temporal, wala tayong madadala pagkamatay. At yung mga wealth po natin ay uncertain riches. Ang tanong po ay ganito, masama po ba, kasalanan po ba, ang magkaroon ng earthly possessions? Is it wrong? Is it evil to have earthly possessions? Halimbawa, masama ba ang magkaroon ng bahay para sa mga Kristiyano, sa ating mga believers? Dahil ito po ay context ng mga ligtas na, ano po, ng mga heavenly citizen. Kasi malamang iniisip ng iba, ay ganun pala yun. So, kung may tahanan na pala ako sa langit, edi wag na ako magpatayo ng tahanan dito. Di ba? Meron na pala tayong bahay sa langit, wag na tayong magpatayo ng church building. Baka naman ho, ganun yung extreme na naiisip ng iba. So, masama ba ang magkaroon ng bahay? Masama ba sa mga believers ang magkaroon ng sasakyan, kung kaya po ito? Masama po ba para sa mga believers na mamasyal sa ibang lugar, pero wag muna ngayon dahil po may banta ang COVID-19. Kakatakot po, lalo sa Ilocos. Wag na po tayong lalabas, dan lang po tayo sa ating mga bahay. Stay put. Opo, wag po matigas ang ulo. Sabi ko nga, yung iba, sabi nga ng gobyerno, quarantine. Yung iba, warangtin.
Anong ibig sabihin nun? Agwarang-warang kakabsat. Amen. So, quarantine po tayo ha, sa bahay po tayo. Hindi po tayo warangtin, warang nga warang. Anyway, balikan natin yung tanong. Masama ba sa isang believer na magkaroon ng mga mamahaling gamit? Kung kaya naman po ito, kung pinagkaloob ng Diyos. So, masama ba, mga kapatid? Is it wrong? Kasi, pinag-uusapan po natin, temporal yan, pwedeng mawala yan. Ano pong ibig sabihin yan? So, sagutin po natin ang tanong na yan. Amen. Ang sagot po natin, Psalm 68:19. Ganito po ang sabi ng Bible sa Psalm 68 verse 19. Pakinggan po ninyo. Blessed be the Lord. Nakita nyo na? Pinuri po niya ang Panginoon. Amen. Amen. Sa anong paraan? Bakit po? Who daily, loadeth us with benefits. Wow. Yes. Praise the Lord. Araw-araw na tayo ay binibigyan at pinagkakalooban ng mga benepisyo. Even the God of our salvation. Sela. Amen. So, Diyos po pala ang nagbibigay sa atin. Ibig sabihin, nagiging masama kung tayo mismo ang naghahangad na. Dapat po, Diyos ang naghahangad para sa atin. Ipapaliwanag ko po yan. Sa Matthew 6:33, sabi niya, hangarin ninyo, seek ye first, hanapin ninyo the kingdom of God. Amen. And all these things shall be added. Ang mindset na ipinapakita ng Diyos ay ganito. Ang dapat hangarin ng isang Kristiyano ay Panginoon Diyos. Amen. Mapaglingkuran siya at mabigyan po siya ng puri at magawa ang kanyang kalooban. Dahil ang Panginoon, iniisip po niya ang ating kapakanan. Wow. So, Diyos po ang nag-iisip. Diyos po ang may hangarin na pagkalooban tayo. Kaya, no need mga kapatid, na yan ang maging affections natin. Amen. No need na maging cares natin ito. No need na ito ang maging worries natin. Dahil iniisip na pala ito ng Diyos. Ang dapat laman ng ating mga isipan at puso ay ang kaharian ng Diyos. Ang ministry ng Panginoon. Ang katwiran ng ating Diyos. Amen. Ganito pa ang sinabi ng Bible sa James 1:17. Sabi niya, every good gift and every perfect gift is from above Amen. and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Mga kapatid, Wow. generous naman palang ating Diyos. Amen. So pagdating po sa mga temporal na ito, hindi po dapat itong maging affection natin dahil Diyos po ang nag-iisip kung paano tayo pagkalooban. Dapat ang affection natin sa Kanya. Amen. Sabi po ng 1 Timothy 6:17 sa last part, sabi niya, but in the living God, sabi niya, who giveth us richly. Nakita niyo na mga kapatid? Wow. Amen. Aba, nag-uumapaw pala kung ang Diyos ay nagpapala sa kanyang mga anak. Nag-uumapaw po. Sabi niya, who giveth us richly all things to enjoy. Wow. Binibigyan pala tayo ng Panginoon ng mga bagay na pwede nating lasapin sa ating buhay na ito. So, ang tanong na, masama ba, kasalanan ba ang magkaroon ng earthly possessions? Ang kasagutan dyan, ang Diyos po ang nagbibigay sa atin ng mga blessings na ito. Amen. Ang mindset po dyan, hindi tayo ang kinakailangang maghangad na tayo magkaroon. Dahil po, ang Diyos, siya po ang nagbibigay. Hindi mo masamang ipag-pray kung ito'y kailangan sa ating buhay. Now, another question na malamang ay kailangan po nating sagutin kasi pinag-aaral natin, temporal ang mga bagay, wala tayong madadala pagkamatay, uncertain ang riches na meron po tayo. Ang pangalawang tanong ay ito, masama ba na tayo ay maging, diligent? Kung natin iti Ilocano, dakes kaditi agsalukag. Ano sa Tagalog ang panagsalukag? Pagiging, yung basta yon, panagsalukag, yung you know how to prepare, okay? Among ti aghanda, alright? May isaganaam, dagiti sumaganad ngal aldaw. So, kung sinabi ng Diyos, do not set your affections on things on the earth. Ang tanong dyan, masama ba ang magtrabaho ngayon? Masama ba ang mag-ipon? Ha? Masama ba ang magtabi ng mga bagay na kakailanganin natin later on? Kasi sabi niya, huwag niyong isipin yan. Huwag yan ang affection niyo. Yun ba ang ibig sabihin? Ano bang kahulugan? Masama ba na dakas ka di ti agsalukag? Sagutin po natin yan sa Proverbs 6:6. Ganito ang sabi ng Bible. In ka ken kuton,
sika anasadot, utubem dagiti daldalan na, ket sumirib ka. Naku, Amen. may tinuturo po sa atin ng Panginoon sa magitan ng isang maliit na creature na ang tawag ay langgam. Na ano po? Kasi ang sabi ng Bible, itong langgam, kahit walang nagmamasid, alam nilang mag-gather, amudadag sa lukag, nga mangisagana, dagiti masapul danto, ti sumaruno nga season, iti panagbiag. Amen. So ang Diyos din po pala ang nagtuturo sa atin. Nagsalukag. Ti apo gayam, ti mangisursuro kada tayo, ti wisdom, iti panagsalukag. Alam niyo po, sa totoo lang, I say this humbly, pero sa atin po lahat, makita niyo ngayon, kas kada ito'y sitwasyon tayo itagakabsat, alam niyo po, ma-appreciate natin ngayon yung wisdom, yung tayo po ay magtabi ng tinatawag na emergency fund. Amen. Kasi alimbawa po, biglaan po kasi ito eh. Ibig sabihin, nung January, hindi natin pinaghandaan na, hindi naman natin naisip na darating sa Pilipinas, magkakaroon ng lockdown. Alam niyo po, merong isang wisdom na kahit man lang at least, meron tayo sanang emergency fund na 6 months equivalent, mga kapatid, na sweldo. Na kahit mawalan ka ng trabaho ng 6 months, kahit wala tayong source of income ng 6 months, ay meron tayong tinatawag na emergency fund. Yan po ay wisdom na itinuturo nung sinabi ng Diyos na langgam, mga kapatid. Amen. Na kahit wala tayong trabaho, yung pang wala tayong pangamba dahil binigyan tayo ng Diyos ng wisdom na magtabi ng emergency fund. Iba po yung hoarding. Ang difference ng saving and hoarding ay ganito po. Ang hoarding, nagtatabi ka ng pera pero wala namang paglalaanan. Nais mo lang tawaging mayaman kaya nagtabi ka ng pera. Yun po ay hoarding. Ang saving po, nagtabi ka ng pera dahil meron kang paglalaanan for future, for emergency purposes. Panginoon po mismo ang nagtuturo sa atin. So ngayon mga kapatid, to sum things up, ito po ang last na tanong natin dyan. Nakita natin, nasa ating stewardship, ang mga bagay na ito, sabi ng Diyos, hindi mo madadala. Temporary, uncertain riches. So nakita rin natin na ang Diyos din ang nagbibigay nito sa atin. Bilang resources, bilang stewardship, at tayo tagapamahala. Na hindi po pala masama na isipin natin ang ating kinabukasan. Ang tanong, mga kapatid, upang magiging maliwanag na sa ating lahat, ay ito, kailan nagiging mali? At kailan nagiging masama na ang mga bagay na ito, mga kapatid, kailan nagiging masama ang mga bagay na ito sa atin? Yun po ang final na tanong. Amen. Kasi, in itself, it is not in itself wrong and evil to have these things because God richly giveth us all things. Amen. Sabi ng Bible. So, kailan nagiging masama? Kailan nagiging mali? Kailan nagiging hindi tama ang mga bagay na ito sa atin? In fact po, hindi po yung mga bagay ang mali. Ang nagiging mali, yung puso po natin. Wow. Amen. It is not wrong. The blessings in itself are not wrong. What is wrong is our heart, Amen. our mindset, Amen. our perspective. Kaya yan po ang dinidil ng ating lesson sa gabing ito. Eternal perspective on our earthly resources and possessions. So, sasagutin po natin ang final na katanungan na ito. Okay? By the way, hindi pala final to. Meron pa pala, no? Pero sige, tuloy-tuloy lang po tayo. Una sa lahat, nagiging masama when our cares for them become a hindrance for our spiritual growth and productivity. Amen. Kung yung ating sobrang pag-alala o pag-iisip, mga kapatid, sa mga bagay na ito, dahil sa ating pag-alala at kakaisip sa mga bagay na ito, nagiging hadlang na ng ating paglago espiritual. May halimbawa po tayo dito sa Matthew 13, verse 22. Nang sabi ng Bible, he also that receives seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of this world, ti panagagawa iti daytoy agda mga biag, the deceitfulness of riches. Amen. Anong nangyari po? Choke the word, and he becometh unfruitful. Nakakalungkot man isipin, pero marami pong mga Kristiyano ang kinain na ng makamundo.
Kinain na ng earthly things and they enjoy it. They think it is a success. They think these are wonderful things in life. Pero po, nagiging masama na ang mga bagay na ito. Bakit po? Dahil hindi na sila lumalago spiritual. Lumalayo na sila sa Panginoon. Amen. Wala na po silang koneksyon, mga kapatid, sa mga bagay patungkol sa gawain ng ating Diyos. So, hindi masama magkaroon ng bahay. Pero kung ito na po, ang mga affections natin na, siyempre, ibang usapan po ito dahil it's pandemic, ano po. But in a normal life, mga kapatid, yung bang tinanong tayo, bakit hindi ka nakapag-church? Kasi may mga ganito ako, ganyan-ganyan. Mga kapatid, it has become wrong because they hinder our growth and productivity as God's people. Amen. Pangalawa, kailan nagiging mali ang mga bagay na ito sa ating buhay? Number 2, when we are not putting God first. Amen. Kung ito na po yung inuuna natin, kung ito na po yung priority, kung dito na po ang ating mas inuuna, mas na binibigyan ng halaga kaysa ang mga bagay ng Diyos. These things become wrong. Ang sabi ng Bible sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom, nakita niyo po first, the kingdom of God. Amen. And His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo ang Panginoon. Amen. Kapatid, make this your principle in life, God first. Amen. Protection natin po yan. Para hindi po tayo kainin ng mga pagpapalang binigay ng Panginoon sa atin. Amen. Pang-apat, the fourth, mga kapatid, nasagot natin, or third, nasagot natin dyan, when we don't trust God anymore like we should. Ano pong ibig sabihin nito? Hindi na tayo masyadong nagpipray. Yes. Lumamig ang ating prayer life. Tumamlay ang ating spiritual na desire sa pagbabasa ng Bible. Na dati naman, nung walang-wala tayo, nung kulang ang ating mga resources, grabe ang lapit natin sa Diyos. Basa tayo ng Bible. Panalangin tayo lagi sa Panginoon. Pero nung nagkaroon at naging komportable at konbinyente na ang buhay at masaya na, maganda na ang kalagayan ng buhay, wala na po yung prayer life. Wow. Hindi na tayo masyadong nagtitiwala sa Diyos. Hindi na tayo masyadong nananalangin. Nagiging masama na po ito sa atin. Hindi po yun masama. Ang masama, yung puso po natin. Nagbago po. We don't trust God anymore. Amen. Pangapat po na makita natin sa Bible, kailan nagiging masama para sa atin ang mga things na ito? When it makes us proud. Kung dahil po dito, may yabang na tayo. Take note ha, wala pong masama sa pera. Ang masama po, yung pag-ibig sa pera. Pangalawa, ang masama, yung tayo naging mayabang na dahil sa pera, dahil sa resources na binigay ng Diyos sa atin. Right. Amen. Sabi ng Bible sa 1 Timothy 6:17, charge them that are rich in this world, that they be not high-minded. Huwag silang magyabang. Amen. Amen. Huwag nilang isipin na dahil mas magandang kalagayan, para bagang mas mataas na sila kaysa sa kanilang mga kapwa. Mga kapatid, Amen. meron akong laging sinasabi, nga nung umado ti blessing, hangko mga ulo ti dumakkel, dapat jay puso ti dumakkel. Amen. When we are blessed, when we've been given by God with material things, wag po ulo ang lumaki. Dapat po puso ang lumaki. Ibig sabihin, wag maging mayabang. Dapat ho, maging matulungin tayo. Maawain tayo. Natitignan natin yung pangangailangan ng iba at makatulong tayo sa kanila. So hindi masama yung mga bagay. Binigay ng Diyos yan. Pero nagiging masama. Bakit po? Because we are not putting God first. Because we don't trust God anymore like we should. Because it makes us proud, mga kapatid. And what else? Because our cares for these things, yung ating pag-alala sa mga bagay na ito, ay nakakahadlang na sa ating espiritual na paglago. Amen. Ngayon po, ito na po yung final talaga. Promise. Final na tanong. What is God's admonition and instruction for us? Amen. Ano po ngayon ang dapat nating gawin? Meron pong instruction ng Panginoon sa atin kung papaano tayo maging good stewards, maging faithful and wise stewards ng mga bagay na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Pasensyahan nyo na po kung medyo lumagpas yung oras natin. Total, wala naman na kayong pupuntahan.
Hindi naman na kayo uuwi. Nasa bahay na po kayo mga kapatid. Amen po ba? Okay? So please stay with me. Huwag po kayong matutulog dyan. Makinig po dahil ito yung climax ng message natin. So nakita natin ano po? Temporal ang mga bagay. Nakita natin, masama ba? Hindi. Dahil Diyos ang nagbigay. Kailan nagiging masama? Pag mali na yung ating puso. Nakita natin yon. Ngayon, paano natin itama? Ano yung dapat? Ano yung instruction ng Diyos? Na una sa lahat, mga kapatid, we should serve God even without much possessions. Amen. Kahit hindi po tayo sobrang yaman, o kahit minsan meron tayong mga blessings pero nawala, mga kapatid, hindi po dapat magbago ang ating paglilingkod sa Diyos. Amen. Hindi po dapat magbago ang ating pagmamahal sa Panginoon. Ang ating pag-alala sa Kanyang gawain. Ang ating pag-ibig sa Kanyang mga salita. Hindi po dapat magbago yan. Dahil alam niyo po, meron tayong verse dito. Sa Job chapter 1, verse 9 and 10, ganito po ang sabi ng Bible. Okay? Now, Satan answered the Lord and said, kunana di Ilocano, edin simmong bat ni Satanas iti apo, ket kinunana, ni Job kabuteng na nga ti Diyos nga awan gapuna. Alam niyo naman yung kwento na si Job, napakayaman po niya. Okay? Inalis po lahat ito ng dyablo. Alright? Ngayon, sabi ni Satan, apay, han kadi nga gaputa binendisyonam ni Job, iso nga faithful ken ka, kunana kakabsat. Okay? Di kaaya nangaramid ti maysa nga alad, iti aglikmot. Ibig sabihin, ti biyag na secured. Maayos ng buhay niya. Okay na. Meron na sa kanya yung mga kinakailangan. Ken agikmot iti balay na. Aglikmot iti balay na. Ken aglikmot iti amin. Akupikupan na ti tunggal si kigan. So amin na papanan na at the provision. Isipin mo yon. Napakasarap na buhay. Benendisyonam ti aramid dagiti imima na. Ket dagiti kukwa na immaduda ijay daga. Get ko na ni Satanas. Dinggan nyo. Iyon nat muta imam ita, kunana. Ket sagidem amin nga daken kwan, in other words, pukawem. Ket ilunod nanto tarupam. Nakita yung kakabsat? So ni Satanas ti ipagarup na, nga ni Job, kas na ginatang ni Apo Diyos, jay loyalty, kan faithfulness na. Mga kapatid, ha? Kaya sabi niya, kaya yan faithful sa'yo, kaya yan loyal sa'yo, dahil pinagpala mo eh. Subukan mong alisin lahat yan. He will curse thee to thy face, sabi ni Satan. Pero anong nakita natin? Nung nawala po lahat, anong ginawa ni Job? Ang sabi ng Bible, he bowed to the ground. Tignan po natin dito sa Job chapter 1. Mas gusto kong basahin po yung verse para sa ganun ay hindi ako magkamali ng words na aking sasabihin. Sabi niya in verse 20, mga kapatid, then Job arose and rent his mantle. Naku po. Ang ibig sabihin ng rent his mantle, shave his head. Ibig sabihin, nagkaroon po siya ng grief. Normal po. Na may mga nawala sa atin, may grief. Nalugi ka sa negosyo, may grief. Ngayon po, wala na tayong trabaho. Meron pong pangamba, may kalungkutan. Pero mga kapatid, ang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, ano man ang dumating, mawala man lahat ng mga binigay niya sa atin. Hindi ho dapat mawala ang ating pagmamahal at pananalig sa Panginoon. Sabi niya, then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worship. Naku po, sinumba niya ang Panginoon. Amen. Wow! Yan po ang napakagandang testimony ng pananampalataya. Na kahit nawala ang kanyang ari-arian, na kahit binagyo ang kanyang bahay, na kahit nasira ang kanyang pananim, na kahit namatay ang lahat ng pinanggagalingan ng kanyang yaman, ito po yung kanyang mga animal. Mga kapatid, sinamba niya po ang Panginoon. Amen. Hindi po siya tumalikod sa Diyos. Hindi niya sinabi, bakit mo ginawa ito sa akin? Hindi po niya sinisi ang Panginoon. He worshiped God. At sinabi niya, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen. Mga kapatid, sana po ma-realize natin sa gabing ito, ano man ang dumating sa ating buhay, mawala man ang ating kayamanan, ano man ang mawala sa atin, sana po hindi magbago ang ating pananampalataya, Amen. ang ating pagmamahal sa Diyos, ang ating paglilingkod sa Panginoon.
Now, on the other side, ito po, itong COVID-19 last Sunday, I spoke about repent, mga kapatid. Dahil po, ito ay marami ng mga lukewarm na mga churches, lukewarm Christians. Mga kapatid, on the other hand, ito po isang pagsubok din sa atin. Amen. Isang pagsubok sa ating pananampalataya. Right. Na kung halimbawa man, ano man ang dumating, lalong-lalo po ngayon, di tayo pwedeng magtipon dito sa kapilya. Baka yung iba po sa atin, nandyan lang, malamang ay nagpipreach ako ngayon, pero nagpi-Facebook ka lang dyan, di ka nakikinig. Pastor, nakikinig naman ako. Mas masarap po yung makinig ng taimtim. Kayong mga anak dyan, makinig ng maayos. Amen. Test po ito. Pastor, yung giving, totoo, test po lahat to, mga kapatid. Pero alam niyo po, we should serve God even without much possession. Yes. Yan po ang tamang puso. Yun po ang turo ng Panginoon. Yan po ang admonition and instruction ng Panginoon sa atin. Amen? Amen. Mahaba po ito, pero ituloy na natin next time. Okay? Sapat na muna yon na ating mga i-meditate sa ating mga isipan ngayong gabi, mga kapatid. Okay? Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa mensaheng ito ngayong gabi na punong-puno ng katotohanan galing sa inyong mga salita, Panginoon Diyos. Na kung papaano namin tignan, ano yung dapat na maging attitude namin, Panginoong Diyos, sa mga stewardship, sa mga pinagkatiwala mo na nasa aming pamamahala ngayon. Kita namin, Lord, na lahat ito temporal. Nakita rin po namin, O Diyos, Panginoon, na hindi masama ang magkaroon ng mga bagay na ito. Dahil kayo po ang nagbibigay. Huwag lang po ito ang dapat maging hangarin namin. Kundi ang dapat hangarin namin ay ikaw at ang iyong kalooban sa aming buhay. Nakita din namin, O Diyos, ang buhay ni Job. At sa aming kalagayan ngayon, sa mga mananampalataya, ano man ang aming sitwasyon, Panginoong Diyos, I pray that we would not blame you, that we would not turn our backs on you, that we will still be faithful, we will worship, we will serve you, Lord, no matter what happens. Bakit po? Dahil itinuturo mo ng totoong yaman namin, wala po rito sa lupa, kundi nasa langit po, mga Panginoon, ang aming yaman. Salamat po, O Diyos. In Christ's name we pray. Amen. And amen. So, bilang pagsanay ng ating pananampalataya, alam ko po na mindful po kayo at may puso po kayo na ibigay ang inyong mga tithes and offerings sa ating Panginoon. Pero ito po ang aking instruction sa atin, dahil wag po kayong lalabas, ako po ang mag-i-instruct po, ako po ang mismong manggagaling po sa akin bilang inyong pastor ang isang mensahe na wag po tayong lumabas sa ating mga bahay. Mga kapatid, lalong-lalo na po ngayon na may mga positive cases na tayo dito sa Ilocos Norte. So, test po ito. Yung mga tithes and offerings po natin, itabi lang po natin yan, lagay natin sa isang box at i-sanctify natin yan, i-set apart natin yan para sa Panginoon, para pagbalik po ng normal na sitwasyon, and you can go out from your house, you can come and drop it po dito sa ating church. Okay? But tonight, God bless you as you give. Okay? Gawin niyo po. Kung may basket kayo dyan, dalhin niyo po dyan yung offering. God bless you as you give. Amen. Amen. Ang sarap po ng ating fellowship ngayong gabi, mga kapatid. Amen. Amen. I hope na kahit hindi po tayo nagkita-kita, virtual po itong ating sitwasyon. Pero na-enjoy po natin ang ating prayer time, ang ating awitan, at higit sa lahat, yung salita ng Panginoon na akin pong ibinigay sa atin ngayong gabi. At bilang pangwakas, awitin po natin yung awit na I think we sang this last week. Let's sing that song, Come on Home. Amen? Amen. This song is all about heaven. So join us, let us sing together. Tumayo tayong lahat. Awitin po natin itong awit na ito, Come on Home. On the first time. I don't worry when this cross gets too heavy. For I know there is a reason to go on. Amen. I can always hear the angels
wonderful song. Amen? Praise the Lord. Good night, and to God be the glory.